Guys, so today meron na naman tayong bagong video or bagong lulutuin at ang ating menu for today ay pork menudo. Okay, so ito ang ating kailangan. Kailangan natin ng pork. Ito ay 1/2 kilo lang. Then, kailangan din natin ng bawang, sibuyas at saka red bell pepper. At sa gulay naman, carrots, potato, and hotdog lang. And then, maglalagay pala tayo ng reno. So, ayun. Then, paminta. Tapos, itong liver natin, o yung atay, 1/4 kilo. Maglalagay din tayo ng pasas, asin, tsaka mantika. So, hindi naman lahat ng mantika mauubos. So, okay, let's start cooking. Mamaya, unahin natin prituhin yung hotdog. Natin yung carrots saka patatas. Uy, nakalimutan ko pala. Kailangan pala natin ng menudo sauce. Hindi ko nasama. So, ito, kailangan natin ito. Ito ay, ilang grams ba ito? Yun, 200 grams. So, ayan, sorry. Tsunga. Nagalipas yun. Oh, lutuin lang natin yan. Guys. Yan. Okay na yan. Ito na natin ito. Sunod natin yung next, ating red bell pepper. Yung mantika ko pala, hindi ko siya naubos ha. Kaunti lang nilagay ko ito. Saka maliit lang to. Ito lang to. Aray. Yung mga sasawan. Ayan, maliit lang to. Ito sobra kasi nilagay ko. Excited. Ayan, ito lang natin. Saglit. Transfer na natin. Dito na natin yung bawang sa sibuyas.
dyan. Next, sibuyas. Isa lang natin ito. Tapos, next na natin yung baboy. Okay. Maganda rin yung naglalakad ng kawali. Next, yung ating baboy. Lang natin siya na pero takpan na natin. Okay. Check lang natin. Lagay tayo ng konting tubig. Ito lang. Para hindi tuyo yung baboy. Takpan natin. Okay, so next na natin tong liver. Okay, so next na natin yung itong menudo ko. Use natin lahat. Then, mix natin. Bango. Bango, mare. Ano naman dito? Yeah. Kain muna? Good, ubus na. Ubus ko na kagabi. Then, takpan natin. Okay, so ayan. Taga natin ang konting. Ito yung sa ano kanina. Sayang yung yung sauce ng transfer ko dito yung alok ko. Sa may so, kalating baso lang yan. Ayan pa yung tomato. Tomato! Siya, tomato. Next, pag nalagyan natin ng tubig, ay naku, tikla na natin ng ang kutsara dito. Oh, lagyan pala natin muna ng reno. 2 tablespoon, mare. So, ito. Kalahati nito. Yung reno na yan ay 85 grams. So, kalahati na yung gagamitin natin. 2 tablespoon. Bakit ba ako nagluto ng menudo? Kasi uuwi si Loren. Yung anak kong, napakabait. So, gusto ko pag uwi niya. Siyempre, masarap ng ulam niya, diba? Girl. Para, sabi niya, ay, nasa bahay na talaga ako, mother. So, next, timpla natin ng asin. Konting asin lang, no? At, paminta. Paminta is life. Ooh.
then cover. Cover na natin. For at least mga 7 minutes. So yan, no? Lagyan na natin yung ating pasas. Yan. Wait lang natin muna ng 1 minute. Tapos na natin ng okay. Next natin yung mga gulay sa yung hotdog. So, yan, lagyan na natin sila. Okay, so, ayan, minudo na. Mix natin konti. And then, takpan natin saglit lang. Saglit lang. Mga 2 minutes lang. Siluto na naman yung ating gulay. Carrots. Patatas. So, ayan. Takpan lang natin saglit. And then, luto na. Magliligpit lang ako saglit. Okay. Ito na siya. Luto na. Tapatay na natin yung apoy. Okay. Guys, thank you so much for watching. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, give us a thumbs up. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na. Thank you so much.